Nakakataba po ng puso na madinig po natin ang mga katagang extraordinary unity mula po kay Governor Gwendolyn Garcia sapagkat sa balita po na napakinggan ko at nabasa ay eh talagang ipinapakita po niya at ibinibigay niya ang solidong suporta para sa kasalukuyang gobyerno na pamumunuan na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa naging pagtitipon po kahapon sa Cebu ay uh, ipinahayag po iyan ni Governor Gwendolyn Garcia at ngingiti-ngiti po diyan syempre, ang ating Pangulo at no comment na po siya sa bagay na iyon. Pero ang Pangulo po natin dahil nakikita naman ang magandang ginagawa particular ng anak nito pong si Governor Garcia tinutukoy po natin si Secretary of Tourism Maria Cristina Prasco ay pinapurihan niya po ito panoorin po natin ang uh, balita kaugnay po ng mga uh, pinag-uusapan po natin na yan. Nagpahayag naman suporta si Cebu Governor Gwen Garcia kay Pangulong Bongbong Marcos. Makakaasaraw ng isang extraordinary unity sa mga Cebuano. Nasa frontline na balitang yan si John Dumalo si Pangulong Bongbong Marcos sa 36th Joint Meeting ng UN Tourism Commission for East Asia and the Pacific at South Asia sa Lapu-Lapu City, Cebu. Present din dyan ang isang daang delegado mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Siyempre, dahil sa Cebu ito ginanap, hindi mawawala si Cebu Governor Gwen Garcia sa kanyang talumpati. Hindi lang simpleng unity ang kanyang ibinida, kundi extraordinary raw na pagkakaisa ng mga Cebuano. This island, you're right here on it. It is called Cebu. Too often we dream of unity. We speak of unity. And yet somehow, Somehow, we fail to achieve it, but not so in this beautiful, charming island of... Not so, di ba? Meron kayang pinapatamaan si Governor Garcia rito? Uh, alam naman natin na may mga individual po dyan sa tabi-tabi, pinagkatiwalaan ni Pangulong Bongbong Marcos ng pagkakaisa, pero hanggang sa salita lamang, binudol pa tayo. Pero inyo nyo, yung nakaraang halalan, sabi niya lagi sa kanyang talumpati, In unity, there is strength. ba? Diba? Together, we stand, divided we fall. Ay, mga kataga na kabisado nung dating kalihim ng Department of Education. Pero ang layunin lamang pala niya kaya sumali sa Unity team ay para manalo lang sa halalan, hindi pala para sa pagkakaisa. I'm not saying na siya yung pinapatamaan dito ha? Ah. at hindi ko rin sigurado kung may pinapatamaan si Governor Garcia dyan. Pero sa pagbasa ko sa talumpati na yan, eh meron. <laughs> may pinaguhugutan po kung bakit ganyan po ang pananalita nitong si Governor Garcia. Pero ang pinakamaganda kasi dito, naniniwala pa rin siya sa kanyang probinsya na sa kanila meron pong tunay na pagkakaisa. At ang extraordinary unity na yan ay kanila pong ibinibigay kay Pangulong Bongbong Marcos at sa pamamahala po nito. Cebu, there's an extraordinary unity. Natawa na lang si PBBM sa talumpati ng gobernadora. Pero naging seryoso ang usapan ng muling ihayag ni Garcia ang suporta kay Pangulong Marcos. Lalo't isang vote range na probinsya ang Cebu. With a man who called for Unity. Well, Mr. President, our delegates who just had a crash course on Philippine politics, may I now say that the unity that we proved in that historic year and historic election of 2022 is now stronger than ever. right here in this island of Cebu. Ayan, lubos tayong nagpapasalamat ha, kay Governor uh, Garcia. Kasi alam po niyo mga tol, malapit na po ang halalan. <laughs> Talagang uh, ilang tulog na lamang kahit buwan pang o oh, sa next year pa yan. Napakabilis po ng panahon eh. In fact, sa October simula na po ng certificate of filing of certificate of candidacy. Kaya dapat ngayon pa lamang establish na talaga yung uh, political base ng mga partido. At katulad kanina, napanood po natin yung signing ng alliance ng National Unity Party with the Partido Federal ng Pilipinas, lalo pong tumitibay ngayon ang pundasyon ng politika ng kasalukuyang gobyerno. E ang mong opposition naman, nagpahayag na sila na sila po'y hindi makikipag-alyansa sa kasalukuyang gobyerno understandable naman 'yon sapagkat eh sa pangalan pa lang ma'am po oposisyon na 'di ba kapag sila po'y sumapi sa administrasyon hindi na po sila oposisyon kaya okay lang po 'yon ngayon sa mga pink at dilaw po diyan wag niyo pong sabihin na kayo po'y ginagamit namin wala pong gamitan dito at from time to time nagkakaisa po tayo sa ating interes, lalo ngayon na ang mga Duterte ninanais na magkaroon po ng ang kapangyarihan partikular sa Senado nagkakaisa po tayo na ayaw natin sa mga Duterte. Pero hindi po appropriate na sabihan nyo kami na kami po yung gagamit sa inyo. Dahil hindi po namin kayo ginagamit. Salamat sa mga dilaw at pink na nandirito. Kayo po ay open-minded. Pero yung iba na sasabihan tayo na ginagamit natin sila, kailan namin kayo ginamit? Hindi po namin kayo ginagamit kahit dito po sa programa. Si Tapuan, hindi po kayo ginagamit. Kung kayo po ay gustong manood dito, manood po kayo. Kung ayaw po ninyong manood, di wag po kayong manood. Ganun lamang po kasimple yon. Pero napakahalaga po sa amin at ina-appreciate po namin ang mga suporta na maari pong ibigay ninyo at ng mga kaalyado natin sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Talagang uh, yan po ay napakalaking pasasalamat sa aming mga PBBM supporter and sigurado sa mga loyalista. Nakatulad po nitong si Governor Gwen Garcia ay talagang categorically pinapahayag niya na solid ang suporta puno niya para sa ating pangulong Bongbong Marcos. Noong nakaraang buwan lang, matatandaan nag-resign si Garcia bilang miyembro ng PDP, ang partidong pinamumunuan ni dating pangulong Rodrigo Duterte. No comment naman si PBBM tungkol sa suporta sa kanya ng gobernadora ng pagkakataon na niyang magsalita. Pinuri ni PBBM ang mga achievement ng anak ni Governor Garcia na si Tourism Secretary Cristina Frasco. Oh, in fairness naman, ah, hindi dahil sa siya ay nasa administrasyon, magaling talaga si Cristina Frasco. Ano? Siya talaga ay indeed abugada. <laughs> At sa pagsasalita niya po sa harapan ng publiko, talagang makikita po natin yung kanyang kagalingan at yung kanyang pagiging administrator sa Department of Tourism, nakita naman po natin napaka-successful po ng DOT ngayon. Alam po ninyo, ang Department of Tourism, bagamat tayo po yung nanggaling sa pandemya, sa pamumuno nitong si Secretary Maria Cristina Prasco, ay talagang umuusbong ang turismo sa Pilipinas. Yung mga targeted uh, na objective po natin ay nalalagpasan pa nga ng uh, kanyang uh, departamento Millions of tourists na po ang nakakapasok sa ating bansa at alam naman natin ang epekto po ng turismo. Diba sa isang vlog po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, kung inyo pong natatandaan, ang kanyang paliwanag meron pong mga immediate solution sa problema po natin sa ekonomiya. At isa po sa immediate solution na ito ang industry po ng turismo sapagkat tama naman eh, kapag ka maayos ang pamamalakad ng turismo sa ating bansa, mag a po ito ng mga bisita, yung mga turista. At kapag ka meron pong turista, magkakaroon na po yan ng domino effect sa ating ekonomiya. Sila po ay babiyahe, papunta po dito sa Pilipinas. Paglapag na paglapag po nila sa Pilipinas, i-cater na po sila ng serbisyo ng mga kapwa po natin Pilipino for several uh, industry, uh, for security, food, uh, transportation, etc. Kaya yung ekonomiya po natin talagang gagana. At yun ang nakita ko po dito sa kasalukuyang gobyerno, particular sa pamumuno, nito pong si Maria Cristina Prasco. Kaya ito pong sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, dito po kay Secretary Prasco, wala po itong pambubola dahil nagpahayag lamang si Governor Gwendolyn Garcia ng suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh, bobolahin niya na ang mga Cebuano. Hindi po. Kasi nakikita naman natin mga tol. At totoo po iyon. Tuloy po natin pakinggan ang balita na ito. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng turismo sa pagpapalago ng ekonomiya. Nagpabalita mula sa frontline. Okay, ngayon, basahin po natin ang kaugnay po na balita niyan. Yun namang napanood natin, ito na rin yun eh. Pero mas detalyado kasi kapag uh, panulat yung babasahin po natin. Eh. Ngayon, medyo sinisikap kong magsipag sa pagbabasa. Kasi sa totoo lang mga tol, after po nung nakapasa ako sa board examination noong 2007, tinampu, tinamad na po akong magbasa kasi voracious reader ako before eh. Nung ako po ay nag-aaral sa kolehiyo at nung ako ay mag-take mag, uh, mag ng board. Prior to that, kung magbasa po ako, mag aral po ako 15 hours a day. Alam po 'yan ng pamilya ko, alam ng mga kaibigan ko 'yon. Marami akong kaparaanan. na nagbabasa ako, Boracious Reader nga eh. Tapos uh, nakikinig ako, nirere wala pa yung mga MP3, wala pa yung mga bagong gadget po natin ngayon. Ang gamit ko pa noon, cassette tape na maliit. Ire-record ko yung binabasa ko kasi hindi sa lahat ng pagkakataon dahil working ako noon, makakapagbasa ako. Pagka-na-record ko na yung binabasa ko, Uulitin ko yan habang ako nagmamaneho ng jeep at bumibiyahe. Kasama ko tatay ko, siya yung back ko, siya yung naniningil ng pamasahe. Pero at the same time, habang nagmamaneho ako, nagtatrabaho ako, nagre-review pa rin ako. Kaso lang, after that, tinamad na ako. Ngayon, sinisikap ko pong ibalik yon sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga balita. Kaya samahan niyo po akong basahin ang balita na ito. June 29, 12 in the morning. Governor Gwen Garcia to President Marcos Jr. Cebu, one with you. Oh, salamat po, Governor Garcia, sa inyong pong unequivocal support para po sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Cebu, Philippines. Governor Gwendolyn Garcia yesterday assured President Ferdinand Marcos Jr. Cebu's full support to an extra for an extraordinary unity with him. Ano ang ibig sabihin nito? Sila ba ay uh, hindi nasusuporta sa mga Duterte? Hindi natin alam. Ano? Pero syempre... Kapag kakumandidato ang mga Duterte sa darating na halalan sa 2025, tatlo sila, Rodrigo, Baste at saka Sipulong, eh alam na natin na hindi nila ibuboto ang mga Duterte dahil solido sila kay Pangulong Bongbong Marcos. Ibig sabihin niyan kung ano yung administration is late sa pagka senador, yun po ang kanilang isusulong dyan po sa Cebu province. She said, that while people may fail to hold on to the concept of unity, si Sarah yun, <laughs> si Sarah yun, ha? Ha? but on the islands of Cebu, political leaders unite for the betterment of the province. O baka sa nasabi ng mga didisit dyan, sinisiraan natin si Sarah, walang paninira. Kasi totoo naman, siya mismo ang nagsabi na ang unity para lamang sa halalan. Wala po pala yung konsepto ng unity kay Sarah Duterte walang pagkakaisa. Unity meron. Nakisama lamang siya, matapos siyang makapanalo, iniwan niya na ang Unity. Pero wag rin po tayong magkakamali. Ako nagkamali ako sa pangunawa eh. Ang Unity nandiyan pa rin po. at ah, totoo po na hindi po natibag ang Unity. Meron lamang pong naalis o umalis. Pero ang Unity buo pa rin po. Kaya sana, sa mga kapwa ko po content creator, ako po yan nananawagan sa inyo na isulong po natin ang unity team. Sapagkat buo po ito ayon mismo sa ating Pangulo, nagkaroon lamang ng pagbabago pero meron pa rin pong unity team. Yung changes na yan, pag-alis lamang po ng isang nakasama po nila. Si Sara Duterte po iyon. Pero yung partido kung saan nandoon siya, nandoon pa rin po ang lakas si CMD. Sabi niya po rito, She said that while people may fail to hold on to the concept of unity, but on the island of Cebu, political leaders unite for the betterment of the province. Sana all, lahat ano, ganyan. Too often we dream of unity, we speak of unity, and yet somehow we fail to achieve it, but not so in this beautiful, charming island of Cebu. Yan po yung napakinggan natin kanina. Ayan po ang binanggit sa isang talumpati nga nitong si Governor Gwen Garcia at yan po yung 36th Joint Meeting of the United Nations Tourism Commission for East Asia and the Pacific and the U UN Tourism Commission for Southeast or South Asia. Okay? This has been tested in 2022 when political leaders and people of Cebu united to support President Marcos Alliances for the Unity Campaign. May I now say that the unity that we proved in that historic year and historic election of 2022 is now is stronger than ever right here on this island of Cebu. Kaya mga tol, again ha, nagkamali ako sa pagpapahayag na wala ng unity. Mali po yun. My fault. Meron pong unity Umalis lamang si Sara Duterte. Pero kawalan man siya o hindi, buo po ang unity at mas malakas po ito sa kasalukuyan, lalo na rin sa paniniwala ngayon ni Governor Gwen Garcia. Salamat Alison Galdones sa inyong super sticker. Tuloy ko po yung binabasa po natin mga tol. Dagdag pa nitong si Governor Garcia, there's an extraordinary unity That has been the impetus for the island province to soar to great heights of progress and development. Garcia said that in the 2022 elections, Cebu dominant one Cebu party which she leads through its support behind the presidential candidate Bongbong Marcos after Marcos call for unity resonated with the party's principle of a strong and united Cebu. Yun ang maganda rito, eh, naka-align yung panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos ng pagkakaisa sa paniniwala po ng mga partito dyan po sa Cebu na pinapamunuan nito pong si Governor Garcia. The unity, dagdag pa po niya, that we prove in the historic election of 2022 is now is stronger than ever right here in the island of Cebu as we did in 2022. Mr. President? We stand firmly behind you in full support of the man who called for unity. Oh. mga Cebuano, maraming maraming salamat po sa inyong gobernadora, Gwen Garcia. Pero, sana wag muna tumakbo sa pagkasenador si Maria Cristina Prasco. Tulungan niya pa po ang ating Pangulong Bongbong Marcos bilang kalihim ng Department of Tourism darating din naman yung time na siya ay magiging karapat dapat na after all napakabata pa rin naman ni Secretary Prasco ano kaya sana patuloy lamang po ang inyong suporta at sa inyong mga Cebuano nagpapasalamat po kami sapagkat kung ano yung nagiging desisyon ng pinuno po ninyo diyan sa inyong probinsya eh hindi man kayo lahat pero majority sa inyo nasunod po sa kanya bilang ina po ng inyong lalawigan. At tuloy ko po. Yung uh, binabasa po natin dito ah President Marcos Jr. was the guest of honor of the opening ceremony of the 36th joint meeting of the UN Tourism Commission led by the Department of Tourism. In his speech, the president said that he was delighted that education and product development through green transformation in tourism are discussed in the UN joint meeting. Indeed, Education is always going to make any industry better. And certainly, tourism is no different. But uh, kaugnay po ng edukasyon, mga tola, nagpahayag ang ating Pangulo na at the end of the week, eh, i-announce ia niya kung sino yung i-appoint ia niyang Secretary ng Edukasyon. Pero ngayon po ay Sabado na, bukas linggo, baka any time of the day or tomorrow, Banggitin po yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kung hindi naman, baka may rason kung bakit niya hindi pa po ina-announce. Pero malinaw po kasi sa kanyang pahayag na hindi pa pwedeng iwanan lamang itiwangwang ang posisyon na yan dahil napakahalaga po ng Department of Education sa ating bansa. Okay? Sa, so, ayon pa po dito sa balita, the President also emphasized the need of raising the standards and practices in tourism through investing and through investing in education training and skills to all the working personnel of the industry sabi po ng uh, pangulong bongbong marcos we will require experts and professionals from different fields to come in and help to make tourism a meaningful and educational and impactful experience not only for our tourists but also for our stakeholders The president was also joined by special assistant to the president, blah blah blah. Siyempre si secretary uh, ano, ano po yan na uh, sino ba to? Yung secretary po ng ano ng uh, Lagdameo. Nakalimutan ko binabasa ko na nga bigla ko kasi inales. But anyway, mga tol, dako po tayo dito sa focus ng ating talakayan, ano? Napakahalaga po ng pahayag na yan nito pong si secretary nito pong si Governor Gwen Garcia, sapagkat yan po ay magsisignal sa kanyang mga constituents kung sino po sa kanyang paniniwala ang dapat pong suportahan. Kaya kung uh, kayo po ay mga taga Cebu, mga Sibuano, alam niyo na po siguro dapat niyong gawin. <laughs> Hindi na po namin dapat siguro sabihin yan. Kung kayo po ay nanonood dito at taga Cebu, at kayong kayo po ay nakikinig sa inyong ina ng lalawigan, eh suportahan po ninyo si Pangulong Bongbong Marcos. Pero siyempre, nasa malayang bansa po tayo eh. Yan naman po ay hindi sa pilitan. Ganun pa kung kayo po ay naniniwala sa ina po ng inyong lalawigan, eh walang dapat gawin kung hindi magpahayag din po ng suporta. At sabihin nyo po yan sa inyong mga pamilya, sa inyong mga kakilala, sa inyong mga kaibigan, kamag-anak at iba pa. Ano po? At dahil po diyan, kami po bilang PBBM supporter at perhaps kayo pong mga loyalista ay lubos na nagpapasalamat kay Governor Garcia. Makakaasa po kayo na ang inyong pong anak sa ilalim po ng pamumuno nito ng Department of Tourism ay sinusuportahan din po ang kanya mga programa bagamat hindi namin iyan natatalakay from time to time dito po sa ating live streaming. Pero alam naman natin lahat mga tol na ito pong programa natin more on counter aggressive po ito kasi eh, sa mga issue na ibinabato kay Pangulong Bongbong Marcos pero parang time to time ibinabalita din naman po natin dito at pinapanood ko naman at binabasa ko rin naman ang mga magagandang balita at ginagawa po ng kasalukuyang gobyerno in particular yung mga ginagawa po diyan sa Department of Tourism kaya nga alam ko eh yung mga kung gaano kagaling kung ano po yung mga accomplishment at kung ano po yung naitutulong ng pamumuno po ng inyong anak na si Secretary Prasco. Kaya muli, uulit-ulitin ko po, maraming maraming salamat at bagamat hindi naman pinangalanan at hindi ko alam kung meron po siyang pinapatamaan, pero alam naman natin na may mga tao talaga na nagsasalita po ng pagkakaisa pero sabi nga, nga nung isa po nating manunood, hindi po nila isinasabuhay. Ano? Pero si Pangulong Bongbong Marcos at ang inyo pong ina diyan sa lalawigan ng Cebu ang pagkakaisa kanila pong isinasabuhay. Alam po ninyo, napakaganda po ng mensahe na ito ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati sa Bagong Pilipinas launching ng Brand of Leadership and Governance noong January 28, 20, 2024 diyan po sa Quirino Grandstand Luneta. At Muli po nating balikan ang mga talumpat, ang talumpati na yan, pero hindi pa po tayo tapos sa ipapanood ko lamang po sa inyo at namnamin po natin yung mga sinambit po dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay panawagan para sa kolektibong kilos tungo sa pagbabago ng ating pag-iisip, pananalita at gawa. Bagong Pilipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country. It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Bagong Pilipinas transcends this administration. Ito ay hindi pagtakip. Sa kung anumang mga kakulangan ang meron, ito ay imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong may tutulong, mahalaga ang inyong kinagawa. Ang disip- ah, Mga tol, ang Pangulo, lahat po tayo inaanyayahan niya ng pagkakaisa. Pero it doesn't mean nakakalimutan naman natin yung mga kakulangan o pagkakamali. Alam naman yan, ng ating pangulo ano ina-address po iyan bagamat syempre hindi natin ma-please lahat katulad po ng katauhan ni senator Risa Ontiveros at dating senador Leila De Lima, na di, sila makamove on sa nakaraan pero paniniwala nila yon eh kaya somehow sige pagbigyan na po natin pero para po sana sa ating majority mga Pilipino tingnan po natin yung mas malawak na perspektibo dito na ang ginagawa po ng ating Pangulo, hindi po para sa kanyang pamilya, hindi po para sa kanilang apelido, kung hindi para po sa bansa at para sa ating mga kapwa Pilipino. Na sa pagkakaisa, yun lamang talaga ang tanging kaparaanan para sumulong po tayo. Huwag po tayong maghilahan pababa. Kasi pagka hinihila po natin ang ating kapwa, wala pong patutunguhan. Huwag po tayong maging utak talangka. Kaya ngayon, Balikan ko lamang yung mga panukala o sinambit nitong si Antonio Trillanes. Napapahanga niya ako kahit paano eh. Kasi alam naman natin na sa politika, kritiko itong si Antonio Trillanes. Pero mas tinitingnan niya ngayon yung greater good eh. Ano? Ito yung para sa, syempre, mga kababayan natin Pilipino na in particular, hindi po nakaranas ng magandang pagtrato sa panunungkulan ng nakaraang administrasyon. At nakikita niya ngayon na ang tanging kaparaanan ay pagkaisahin sana ang magkakalaban sa politika bagamat ito po ay rejected ni Ontiveros at ni Delima pero yung panukala na yon nitong si Trillanes ay napaka-objective. Hindi niya po tinitingnan yung uh, nakalipas kung hindi kung ano yung kasalukuyan at hinaharap. Suportahan po natin ang mga ganyang uri ng paniniwala. At dito po sa tinatalakay po natin na isyo ngayon, napakahalaga po ng pagkakaisa sapagkat yan po yung magiging daan katulad ng sinasabi ni Governor Garcia at ni Pangulong Bongbong Marcos sa tunay na pagbabago at pagunlad ng ating bansa. At eventually, syempre kung maunlad po ang ating bansa, ang epekto po niyan, maalawa o maayos na pamumuhay para sa ating mga kababayang Pilipino. Pero mga tol, huwag tayong magkakamali, hindi po overnight yan. Uh, kasi ang madalas sinasabi ng ilang mga kritiko, eh puro kayo salita, puro kayo daldal. May nangyari ba? Hindi naman po overnight yung uh, pangyayari na uunlad kagad ng bansa. Pero at least nakikita po natin na unti-unti pong nagbabago. O isa sa mga nire-raise ng issue ng mga critics ngayon, ang taas-taas ng dolyar. 58 pinakamataas sa sa kasaysayan ng bansa. Hindi po kasalanan niya ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano? Ang ang halaga po ng dolyar ay nakabase po sa galawang pang-ekonomiya ng ng uh, buong mundo. Ano? Marami mga factors involved. Ako hindi ekonomista, pero Simple lang naman ang dapat natin maunawaan eh, na kapagka nagkaroon po ng gera sa iba't ibang panig po ng mundo na apektuhan po ang mga basic services na kadalasan ibinibigay po ng mga involved countries. At kapagka hindi po nila ito na ibibigay ng maayos dahil po sila po ay nasa sigalot, ano po ang magiging epekto nito? Magkakaroon po ng problema na pang-ekonomiya at yung problema na pang-ekonomiya na yan, nararamdaman nila, nakaka-apekto po yan sa mga bansa na kasama po nila. At in particular, yung mga presyo ng bilihin, dahil po sa mga sigalot na yan, tumataas. Nakadala sa nagiging dahilan din po ng pagbaba ng dolyar. Again, hindi ako ekonomista, kaya wala akong uh, moral ascendancy. Ika nga para po i-discuss yan, pero simple lang naman yung unawain natin yan eh. Ha? Kaya dapat Ipanalangin natin yung pagkakaisa, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sana sa buong mundo. Dahil kapag nagkakagulo, kapag wala pong pagkakaisa, tayo rin po yung naapektuhan.